Good morning. Happy Thursday, guys. 11:38 na. And kami ni Jan busy sa caravan. Hindi ko kayo nadala kasi transfer ko pa kayo dito, guys. So, ngayon lang natapos sa pag-transfer ng mga clips. Kasi kagabi, sobrang late na ako nakatulog. Anong oras na yun nung nag-close ako? Past 12 na ata. And yung mga bata, nag-lunch na sila from shop. Ano yan? DP Dog, Chips, Mocha Dog. So, bumili na lang sila ng lunch sa shop. Kasi nga... Do you want some chips, Mom? No, I'm good. Thank you. Nag-asikaso kami ng caravan kasi next week, aalis tayo, guys. Pupunta tayo ng Berry. Then, Adelaide. So, yeah. So, inaayos lang namin yung caravan. Kain lang sila. Okay, balik na ako dun. Balik na ako. At dadalhin ko na kayo sa caravan. Kasi nakapag-ano na tayo, transfer na tayo. And dalhin ko rin tong battery kasi for sure malulobat kayo. Okay? Umalis si Johnny Boy, guys. May minute lang siya sa bay. Yung mag-i-inspect ng boat. And wala, hindi pa kami tapos dito. Ayan, ang gulo pa. Tinanggal lang namin yung mga expired. Ayan, inayos lang namin ito. And tinanggal yung mga nag-expired na. So, ito hindi yan expired. Okay na yan. And, guys, tingnan nyo. Meron tayong, ano nga to? Yung gem. Gems. Basta, yan, meron tayong yan sa Bicol. Or dyan sa Pinas, meron. So, ayan, inayos na yan. Di na yan magulo. Compare kanina. Yun nga lang, di natin na-vlog kasi transfer tayo sa computer ng files. Ito lang kasi yung merong space sa ating SD card. And, ayan. Okay. Tapos, meron tayo dito yan. Ilalagay ko yan dito sa ilalim. Ayan, yung toaster natin. Ready na din. Binuksan namin to. Lagi naman to binubuksan pag hindi ginagamit para hindi siya bumaho. Yan. Hindi ko nalalaban to kasi hindi naman siya madumi. Tapos ang pangit ng weather. Sprayan ko na lang siya ng yung fabric conditioner. Fabric conditioner. May pang spray kasi ako sa sa mga fabric. Hindi naman siya madumi. Ayan. Tsaka ang pangit ng weather, guys. Diyos ko, wala kaming dryer. Pupunta pa sa laundry mat kung gusto mo mag-dryer. So, konting na lang to. Konting punas-punas ang oily ng ating face. Ayan, mga bata naririnig ko. Pupunta silang kumain siguro. Oh, okay. Hoy! Nasaan na sila? Where are you? Where? Where are you going? Where you go? Where are you going? Why? Punta na naman sila. Sila naman yung pupunta sa friend nila. O, diba? Lumabo. Hala guys, lumabo kayo. Ang blurry sak. One? Yeah. Not too big. Ayan, okay na. It's gonna rain. Look at the sky. It's really dark. Gray. Are you waiting for Holly? Oh, you wait for her? Andun lang kasi ang bahay din ni Taj. May pineapple guava pa kaya si neighbor. Oh, yeah. It's raining now. It's raining now. So, what? What? Ah, yeah. Di pa nag-sleep over pala siya. Last night, we had this dessert. What? This pudding? And we tried this, fruit. Like, it's toffee. Toffee fruit? Yeah. Is it good? Was it good? Yeah? I don't like blackberries anymore. The blackberries?
You don't like anymore? That's your favorite, one of your favorite. Why? You get sick of it? What? Taste, favorite niya yung blackberries. So, nagsawa na siya. Kung makikita nyo naman, parang grocery tayo, di ba lagi tayong kumukuha ng blackberries. Favorite niya yon. Siya si kuya din, pero sabi niya ayaw niya na raw. Nasusuka na siya. O, saan na si Holly? Malamig, guys. Aren't you cold? Itong mga batang nito, parang kalabaw ang balat. Hindi sila nilalamig. Ako, naka-leggings, naka-jacket. Wait for Holly, okay? Yeah. Mag-start na ako mag-edit, guys. Yung vlog natin kahapon. Yung vlog ko pala kahapon na in-upload. Sobrang late nyo na napanood. Kaninang umaga na. In-upload ko kanina. Na-upload siya 8. Sobrang bagal ng internet kahapon. Sana ngayon hindi. So, mag-start na ako mag-edit. Para may vlog ulit tayo mamaya pag na-upload. Look at the weather, so it's so gloomy. Guys, ano na, 4 o'clock, magpo-footy training sila. Siguro i-continue ko na lang yung vlog natin bukas kasi wala naman kami masyadong ganap na tulog yung si Jan, tsaka si Kuya, si Holly. Ako habang nag-edit. Hindi pa utos mag-edit, guys. And alis na sila. So, bukas na lang uli. Ha? Where's Tay? Ha? Where's Tay? Kuya TJ? Changing. He's already changed. No, he's in the car. Oh, he's already in the car. You got your spot. Okay, see ya. Mwah. Love you. Love you out. Okay. See you later. Okay, see you tomorrow, guys. Nagpaalam na ako sa inyo, pero ayan. Pakita ko lang yung dinner namin ni Holly. Request niya. Gusto niya ulit ng ganitong ulam. So, ito yung tira natin kagabi na hindi ko niluto. Na beef mince. Ayan siya. Yung boys, where's the boys? At footy training. Footy training. So, ito yung dinner namin ni Holly. My favorite last night. It was my favorite. I had 2 rounds. Yeah. So, nag-request ulit siya. Sabi niya, ganito na lang ulit ang ulam namin. Ngayong gabi. So, sabi ko, sige. So, yun lang. See you tomorrow, guys. There you go. Thanks, Mom. Welcome. Happy Friday, guys! Nasa car na tayo kasi yung mga bata gustong mag-skate park. Ilagay lang nila yung scooter nila. Ay, ang hangin. It's too windy, Zachary. No, it's not. Look. Okay. Put it properly. Baka magtanghalian na kami sa labas na lang. What's the day today, Kuya? 18? Yeah. Ay! So, may araw pero may hangin. Malamig yung hangin. Close the shed, Zach. I'm gonna get my protein bar. Wait lang, wait lang. What tayong protein bar? Kinuha ko yung wafer. Meron tayong mint and yung chocolate. Zach nasa harapan. Inunahan niya na si Kuya. Okay. So, dito na kami sa park. Maghihiwa-hiwalay na kayong mag-iina. Kasi yung boys, may kanya-kanya silang lakad. Say, good morning. Good morning. Tanghali na pala. We don't put the bottom one down. Why? 1 o'clock. Is it 1 o'clock? I'll lift them out. 1 o'clock na pala, guys. Yes, it says on my watch 1 o'clock. Is that the right time? See ya. Kuya, be careful, ha? Mommy, can we go to the playground now? Take Jacob on the target. Okay. Tawagan ko daw siya. Ay, tawagan ko daw si Kuya pag pumunta kami sa Tide para sa late lunch namin. Kunin lang. You don't have to put this down, yeah? Why? Careful. Dad'll probably pick us up. Love you. Love you. Love you. Careful, ha? Careful. Do you have money? Yeah. Okay. Where are you going first? Yeah.
Shop? Okay, see ya. And dito kami. Huwag ko na ilak yung car. I know, walang tao, malamig kasi, Baba. Sa labas naman tayo ngayon, guys. Lagi na lang tayo nasa loob ng bahay. Walang katao-tao. Wala akong sanis. Solo ni Holly ang playground. Walang ka bata-bata dito. Holiday. Nasaan kaya sila? Baka nag out of town ang mga bata. Mahangin din kasi. Yeah. Where are you now? It's all yours, Baba. Yeah, the playground is all yours. Mag-live sana ako pero gusto nilang lumabas. So mamayang gabi na lang ako mag-live. Para makapag ano naman sila. Paglaro sa labas at makapag-hangout yung mga boys. Ayan na, Baba, there's one kid coming. May batang parating. Do you know her? It's not local. Hindi yan. Pag hindi yan kilala, hindi yan local. Ayaw yung magtali. Oh? Lamig. Oh, ayan. May 3 lang bata, oh. Iniwan ko na siya doon. Meron siya mga kasama. May 4 ng bata doon. Malalaki sa kanya. Mahangin eh. Malamig yung hangin. Tawagan ko si Johnny Boy. Nagluha yung aking mata dahil sa hangin. And si John pala, wala. Nag-fishing siya kasama si Chris, kung naalala nyo, nabanggit ko sa inyo na yung pinakilalang kaibigan nila Mers, kay John. Si Chris nga. Dito siya, 2 days na ata, 2 days na sila dito. Nakastay sila dun sa, dito sa bay, sa shed ni Dad. And kahapon daw nag-fishing, maaga umuwi kasi sobrang pangit ng weather. Malakas yung hangin. So, ngayon, in-offer ni John na pwede niyang i-take sila, Chris, gamit yung boat namin, yung boat ni John. So, nag-fishing sila. Hopefully, makakuha sila ng isda. Tawagan ko, kamustahin ko kaya. Okay, tawagan ko. And balitaan ko kayo kung nakahuli silang isda. So, tinawagan ko si Jam. Pabalik na raw sila. And, wala silang nakuha, guys. Wala silang nakuha. Very flat daw yung, yung water. So, dapat pala maalon yung water para makakuha ng isda. So, pabalik na sila. Ano na kasi? Anong oras na? 1:10. 1:10 na. Kanina pa sila eh. Umalis si Jan maaga. Pero sabi niya, liliko na raw sila sa may breakwater. So, sabi ko, makikita ko siya from here. Pero kayo hindi makikita kasi malayo man ang breakwater. Ayun guys. Si Holly, tingnan niyo. Kita, hindi nyo nga makita si Holly. Yung boat pa kaya. Ayan si Holly. Ayan yung breakwater, yung stone. Ayan. Nakikita nyo yung doon. Ayan. Yan. Yan yung breakwater. So, liliko doon si Jan. Jan sa may open sea. Open sea. Jan siya. So, sana makita natin siya. Ayan na ata siya. Ayun. Nakikita nyo ba, guys? Parang sila na yan. Ayun yung puti doon. Sa may swing. Hindi nyo makita. Yeah, you see Daddy, ayun na sila guys. Lumabas tayo ng car kasi hindi nyo makikita. Ayun o, yun. Yung maliit na yun. Yun. Malayo pa kasi. Yeah? Watch what, Baba? See what I did? Yeah. I can jump down.
No, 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 no. Just slide. Kita nyo ba guys? Ay, ang puti. Nasaan na? Yan. Okay, put your seatbelt. We're going to another playground. Punta natin doon si Jan. Kung saan siya dadaong. Kung saan... That's good. Yung boat, pinapark dyan. Diyan. Basta doon sa malalim na tubig. Malalim na tubig. Tapos, yung dinghy, yung malit na boat, yun yung magtitake sa kanila doon. Kung nasaan yung car nila. Okay. Yung dalawa, andoon. Sila lang dalawa nandito sa skate park. Wala yung mga ka-breaks nila. Dito yung car ni Jan. Ay, hindi ko pa napakita sa inyo yung pinagawang car ni Jan. Pinagawa. Yung ano niya ba? Yung may pinapalitan siya. Pakita ko sa inyo. Naalala nyo before yung... Medyo matagal na kasi hindi ko maalala nyo pa. Nung binili ni Jan yung car, may canopy. Insert ko pag nakita ko pa yung picture kung anong itsura before ng car ni Jan. Tapos pumunta siya ng Melbourne bago kami pumunta ng Perth Lincoln. Si Jan nag-drive overnight sa Melbourne para ipapalitan yung likod ng car. Ito na siya guys. Ito yung kanyang likod. Yung buko. Ayan na siya. So ito na yung itsura ng likod ng car ni Jan. Kung maalala nyo, iba yung ano niya, diba? Itsura ng likod. Tapos may canopy. Tinanggal niya yung canopy. And tinanggal din yung buong likod nito sa Melbourne na. Yung canopy si Jan lang nagtanggal nun. Excuse me, baby. So, tinanggal yung the whole likod. And ito yung pinalit. Silver to tapos pininturahan ng white. And bumili si Jan ng mat para dito. So, yan yung kanyang fishing car. Para ito yung kanyang kung saan nyo nilalagay yung dinghy or maliit na boat. So, dyan. Mamay may kita nyo. So, mas maganda compare nung binili namin. Binili niya. Ayan. Ganyan na siya. Akala ko nga silver ang ano niya. Ilalagay. Puti pala. So, match sa kanyang harapan. So, yan yung kanyang car. Fishing car. Hindi ko na kayo nabalikan nung sabi ko, ipapakita ko yung before and after. Tapos yung car niya, binenta niya, tapos yung canopy, binigay niyang free kasi kasya naman daw doon yung canopy. Kasi pareho lang naman yung car, ibang year lang, hindi ko alam kung yun, anong year to. Pero mas upgraded to compare doon sa una niya. What's going on, Baba? Ang dami tao. Bukas ba ito? Ay, nakalock. Pagkita ko sana. Pero nakita nyo na yung laman nito, diba? So, same lang ng car niya before. Yun nga, ibang year lang. Diba? Boy. Okay, wait. We're just gonna wait for... Ha? Malamig. Malamig. Pumasok tayo kasi What's that, Baba? Malamig. Malamig ang simoy ng hangin. Sinisipo na tayo. Tagal naman ni Jan. Kawawa naman yung dalawang boys. Sila lang dalawang naglalaro dun sa skate park. Kasi yung iba daw na friend nila ay nasa Bump. Bump ba yun, Holly? Their friends is... Where they are? Somewhere else. Somewhere else. Yung friend nila nasa somewhere else. Yung may bike. Doon sila sa humps. Sila wala silang bike kasi hindi naman kasya dito. Baba, turn it down please. Dito sa car ko, hindi ko naman makakarga yung kanilang bike. Hindi tulad kay Jan, pwedeng ilagay dyan sa likod ng car niya. Kaya scooter lang yung pwede dito sa aking car. Kaya silang dalawa lang na sa skate park. Parating na sila dyan. Ayan na sila. He can't see him because he's far away. No, they can see it now, I think. Oops. Na tatabunan sila ng poste doon. I'm gonna hug my dad. Actually, I can't. I'm not gonna hug my dad when he first comes out because he's gonna be stinky. What? But he will. See, you're not gonna be right. Why? Maybe safety first.
Huh? Maybe safety first. Mm-hmm. Need to wear a mask so you don't smell your dad. After they fish. You don't have to wear. You don't have to wear a mask. Fishy. They don't get any fish, Baba, so that it will not gonna smell fishy. No, they'll still be stinky. Can I go outside Yeah, go. and say, "Hey, John"? Hey, John, go. Yeah. Yan siya. Kaposing na siya dyan. Ayan si Chris. And may kaibigan. May dalawang kaibigan pa siyang kasama din. No luck, Han? Na. Na. Hi, Chris! How are you? Good! Yun na si John. Dito na kami sa skate park and nagchika-chika pa kami ni Chris. We're going to Thailand. Do you wanna go to Thai? No? Not anymore. Not anymore? Why? Because we got friends now. Dami na nilang tao dito, guys, sa skate park. Okay, maybe just me and Holly. If you can you get me a takeaway? No, I'm not gonna go take away. I love you. Love you too. Ayan, ayaw niya nang sumama sa Tide kasi may mga friends na siya dito. Yung Tide, guys, ano siya? Cafe. Masarap siyang cafe dito. Masarap yung mga siniserve nila. Ayan na si Brock. Kaya ayaw niya nang sumama. Nandito na talaga yung mga friends. So, di ko alam kung makakapunta pa kami ni Holly sa Tide. Kasi anong oras na? 2:00 na, guys. Kailangan ko si Kuyang ibalik sa bahay. Kasi may golf pala siya. 3:00. Ayan, oh. You ready? Are you hungry? No. You sure? Yeah. We're Okay. going to Thai. Are you going to Thai? No, I have to drop you. I don't think so we can. Yeah, where's Dad? Home. Okay, come on. Alright. But Daddy is going to the big shed to take Chris there. Because Chris wants to say some... Yung mga pang fishing ni Jan. Yung mga pang nag-charter So si Dad's Jan. gonna get his buggy now. I'm not sure. So Daddy told me, just rang me that I have to take you home to get ready. Alright? Because he wanted to go to golf. Okay. Guys, dito na kami sa bahay. Nakabihis na si Kuya. And then, tinext ni Kuya yung dapat na... He doesn't know who to play with. So. Yeah, so wala siyang, wala siyang kalaban. Kasi every Friday, may golf dito, guys. So he just came here for nothing. Yeah, so, ayun, bumalik ulit si Kuya sa, sa bahay. Dito tayo sa labas ng bahay. Bumalik ulit siya sa loob para mag... What Kuya gonna do? Play next week. Yeah, play next. But what he's doing now inside the house? Getting changed. Nag-change ulit siya, guys. Kasi nakapagbihis na siya. Tapos... We came here for something, though. Yeah. Airport. That's all we came for. Oh, it's not. So, bumalik ulit si Kuya sa bahay. Para mag-change. Ano na siya. Tapos tinawagan ko si Jan kasi pinatanong ni Kuya sino raw ang kalaro niya. Sabi ni Jan. Hindi ko rin sure kung sino. Tapos tinawagan ni Kuya yung isang kilala niyang kalaro niya. Sabi niya, hindi raw siya maglalaro. So now we're going to Thai. So, we might go to Thai. Yay! To take her because I promised her to go there to eat something. And what did you eat this morning? What we had last night. Yung breakfast nila kanina, Had it guys. for breakfast because I wanted Cocoa Pops, but there was no milk. Yeah, ubusan ko yung milk. So, ang breakfast niya kanina, rice and beef mince. Ayan na si Kuya. Oh, hindi, he didn't change. I thought you're gonna change. Probably his t-shirt only. T-shirt only. Shut it, okay. Okay, let's go. Okay. Did you just change your t-shirt? Yeah. I was running up around the airport too. Yeah, cool too, Jay. You found it? Yeah, they were on the bench. Bench?
Yeah, Rain bench, next it to was the hiding. next to the. I didn't see it. Ah, okay. I wanna go. Okay, Is your scooter still there? Yeah. Alright, let's go. Si Jan, hinihintay niya si Chris doon sa malaking shed. Chris. Sa farm. He's so Chris. Ayan si Jan. Hinihintay niya lang si Chris. Nasa shed pa si Chris doon sa bay. Ayan si Johnny Boy. Dito na ulit tayo guys sa park. See you, yeah. Love you. The Grimace is there. Dami ng tao, oh. Hindi nyo na makita. Ang lilit nila. Kunin lang ni Kuya yung kanyang scooter. So, maglaro na lang dito si Kuya. Hindi siya makapaglarong golf kasi wala siyang kalaban. See you, yeah. Okay. Yan si Sak. See ya. And si Jan maglalaro rin yun ng golf. Hinihintay niya lang doon si Chris sa farm. Kasi gusto nga makita ni Chris yung ano, yung mga fishing gear ni Jan pa nagcha-charter. So hinihintay niya sana makarating ng on time para hindi ma-late si Jan kasi ang yun nga 3 o'clock ang tee off. Ang oras is ano na guys, 2:43. So kami ni Holly, where we going, Baba? Tide! Tide. Punta na kayo sa Tide. So, dito na tayo. Ayan yung maliit nilang ano dito, guys. Bar. Cafe bar. Tide Espresso Bar. Yan yung pangalan. Tide Espresso Bar. Yay! Ayan. Hindi nyo pala makita. Yan. Yay! Okay. Cute ng ano niya. Nakapunta na tayo dito. Sinama ko dito si Mers before. Ang pumunta sila Mers. Okay, let's go. Okay, let's go. We're not gonna get ice cream, okay? Because it's freezing. Huh? What do you want? Which one you want, Baba? Hi! Good, thank you. Look. That's good, Holly. Which one? She doesn't know yet. Which one? Hindi siya makapagpili. Ang dami. Ayan, masarap to. The croissants looks good. Which one? Orange? Poppy seed? No? Nakapili na siya. Ayan, nakaupo na siya doon. And meron din silang ice cream pero sobrang lamig for ice cream. Masarap ang ice cream dito, guys. We'll see. Ayan na yung kanyang strawberry milkshake. Whipped cream. Whipped creams are always Yes. Ayan na yung hot chocolate natin. Wow, that looks smooth. I know. Try it, Baba. I got banana bread too. Ano yan, yung mini yo-yo. Good? Hi, Ivy! Thanks, Ivy! Wow. So we got banana bread and croissant. Thank you so much. Oh, cuddle for Ivy. See you tomorrow. See you. Yeah. Ito na. Sorry. Kain na kami ni Holly. Dito na lahat yung order namin. You can have some banana bread. Kain tayo, guys. So, ito yung ating first meal. Hindi ako nakainom ng ano, bone roast ko today. Bone roast ko today. I cannot see you, Baba. You should sit here next to me. Para makita ko. We're dating. That's butter. It looks like rain. Pinatoast ko yung banana bread. Yeah, I haven't had that before. Yeah. Parang gusto ko lang i-try yung banana bread first. May croissant tayo, ham and cheese. Yeah, and your husband will make you hop it. So
Sarap pa naman ba? Short, goodbye, short. It'll be really Masarap yung banana bread. Guys, I ordered yo-yo. Baka narinig niyo lang And sa... what I did to make it gummy. Nakaka-copyright tayo sa music. Is it good? No, I always love the song, so it's a music to me. Give me that fly. How's your hot chocolate, Mum? Beautiful? Are we gonna go out right now? Or? Mainit. Sarap. Hot? Busog na ako, guys. Yes, big one to that. Thank you. Madami na nakain si Holly na banana bread. Ayan nung natira. Ang laki nitong banana bread. No, I'm not. I'm good. Okay. Dalhin ko ulit siya sa playground. To that playground, to the skate park playground, because it has more bars. Okay, skate park naman. Ulit. To that playground. Okay. Playground pala siya. Let's go. Okay, put your seatbelt now. I knew you were gonna say. What's that? Why? Someone's trying to jump something, you're in the way. Ah, alright. So, bawal pala ako dito. Oh, Holly wants to play in the playground. Lumipat tayo ng parking, guys. Pinalis tayo doon. Kasi nag-ride sila ng bike, tapos nagja-jump at. Ewan ko kung anong mga ginagawa ng mga batang to. Okay, you can play now, Baba. Love you. Love you too. Siya lang din ang maglalaro doon sa doon sa may maliit na playground doon, yung blue yun. Ayun na siya. What time is it now? Let me check. Okay. Dito lang tayo, guys. 4:05. Yung mga Now you boys. Andiyan pa rin yung mga boys. Andiyan pa rin. Tumawag si Jan. Nasa bahay siya, guys. So, hindi siya nakapag-go. Nahuli siguro siya sa tee-off. Kasi 3 o'clock yung tee-off. So, ngayon, pipick upin natin siya. Kasi, magdi-dinner daw tayo sa golf club. Oh, doon tayo magdi-dinner. So, hindi ako magluluto. Okay, pick upin ko si Jan kasi anong oras na? 5 o'clock at ang dinner. Yeah. Para isang car lang kami. So it's 3, so we had to Dito tayo. put it here. Yeah. You're my passenger, my love. Bira ko lang tong anuhan. Ipag-drive. Han, I like your jumper. Oh, wow, lobster. Is it lobster? Mobster. Mobster. Roll Lobster mobster. Ang ganda ng jumper niya.
Daan lang kami dito sa shed ni Dad kasi ilalak niya na yung shed. Kasi dito natulog sila, Chris. And kinat din ni Jan yung grass dito nung nag-cut siya ng grass sa amin. After dun, dito naman siya nag-cut. Yan. Ang ganda ng jumper niya. Ang ganda pa ng kulay. Dito na kami. Hindi pa tapos yung mga players. Bihira ko lang tong ipag-drive si Jan. How's my driving, Han? Not too bad. What do you mean not too bad? Wala pa. Mamaya-maya pa ang dinner. Oh, 4:39 pa lang. Have you got a jumper? 5:30, yes. Just a jacket. Okay. Dito na yung mga boys. Nilagay na nila sa yung ano, yung scooters nila. And ayan yung mga nag-golf. Si Broyd, ayan. Nag-order na sila. Ako hindi ako kakain kasi busog pa ako. Ito na yung order nila. Chicken nuggets. Kay Kuya, what's that? Fish and chips? Sit there. Some, yeah. Doon siya sa friend niya. Ay, gutom na si Jan. Dito na rin yung kay Jan. Steak with OC Cup and kay Zach Hawaiian Schnitzel. Do you guys cook with it all? Dessert na siya. Hindi niya naubos. May pa-draw. Oh my God. Oh my God. Cause I think I do want you next to me.